Hi, this is Max from Guitar Tips at welcome sa ating bagong video. So today meron tayong song request from Lindsay Collins at ang kanyang request ay Paruparo na Walang Hanggan by NOBITA. So before tayo mag-start, ang bilang ng string natin ay 6, 5, 4, 3, 2, 1. So sa kantang to, halos bar chords yung gagamitin natin. Alam ko guys, medyo mahirap sa umpisa yung ating mga bar chords. Pero sanayin nyo lang at makukuha nyo rin to ng effortless. Okay? So umpisan na natin sa unang chords natin para sa intro. So yung unang chords is C sharp minor 7. So yung C sharp minor 7, ito ay sa 5th string hanggang 1st string. Tapos ito ay sa 4th string at ito naman ay sa 2nd string. Next chords ay F sharp minor. So itong tuturuan natin dito sa 6th string hanggang 1st string. Tapos ito naman sa 5th at ito ay sa 4th string. Next chords ay B minor 7. So kagaya lang ng C sharp minor 7, lalagay lang natin dito. So ito sa 5th string hanggang 1st string. Tapos ito ay sa 4th at ito ay sa 2nd string. Next chords natin ay E. So yung E, ito ay sa 5th string, ito ay sa 4th, at ito ay sa 3rd string. Tapos babalik tayo ng C sharp minor 7. Tapos babalik ng F sharp minor. Tapos A. So yung A, ito ay sa 4th, ito ay sa 3rd, at ito ay sa 2nd string. At ang last chords natin para sa intro ay A minor. So yung A minor, ito ay sa 3rd or sa 4th string, ito ay sa 3rd, at ito naman ay sa 2nd string. Okay? So yung strumming pattern naman natin, puro down lang tayo dito. 6 na down, tapos lilipat na ng chords. So yung aksento niya, ganito siya guys. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 1, 2, 3, 4, 5, 6. Okay? So, tara, practice na natin sa tamang bilis niya. 1, 2, 3, go. So, next naman natin ay yung ating verse 1. So, yung verse 1 natin, ang unang chords ay A major 7. So, yung A major 7, ito ay sa 4th string, ito ay sa 2nd string, at ito ay sa 3rd string. Next chords ay yung ating B minor 7. Tapos, C sharp minor 7. Then, balik ng B minor 7. Tapos, E. So, ito yung chords natin sa verse 1. At uulitin natin to ng 2 beses. So, yung strumming pattern naman natin dito, same lang siya nung nauna. Gagawin lang natin siya ng tig 2 beses bago lumipat ng chords. Pero pag napunta na kayo dito sa B minor 7, yun yung ating pang-apat na chords. At yung E, tig 1 beses lang yung ating strumming pattern. Okay? So, tara practicein na agad natin yung ating verse. 1, 2, 3, go. So, ang next part natin ay ang pre-chorus. So, yung pinakaunang chords natin ay B minor 7. Tapos, C sharp minor 7. And then, yung next chords ay D major 7. So, yung D major 7 natin, ito ay sa 5th string hanggang 1st string. So, dito tayo sa 5th fret. So, 1, 2, 3, 4, 5.
Tapos, ito ay sa 4th string, ito ay sa 2nd string, at ito ay sa 3rd string. Okay? Tapos, next chords ay D minor. So, yung D minor natin, ito sa 5th string hanggang 1st string, ito ay sa 4th string, ito naman ay sa 3rd string, at ito ay sa 2nd string. Okay? At ang last chords ay E. So, yung strumming pattern natin dito guys, tig 2 beses na down. Pero, pag napunta na kayo sa D minor at E, tig 1 beses lang yun na strumming. Okay? So, tara, practicein na agad natin yung pre-chorus. 1, 2, 3, go. So, dito na tayo sa chorus. Yung unang chords natin sa chorus ay A, then B minor 7, tapos C sharp minor 7, D major 7, tapos E, and then balik sa A. Okay? Tapos yung second part, D major 7, tapos D minor 7. So yung kanina guys, D minor yon, tanggalin nyo lang to, D minor 7 na to. Okay? Tapos C sharp minor 7, then F sharp, tapos B minor 7. Ang last chords natin ay E. So, yung strumming pattern natin para sa chorus, tig 2 beses nung ating pattern. Tapos, pag napunta na kayo dito sa D major 7, 1 beses lang yon. Tapos, ito na yung mabilis na transition. Sa E at saka A, tig 1, ganun lang siya guys. Tapos, babalik ng D major 7. Tapos, pag nandito na kayo sa C sharp minor 7, yun yung pang 9 na chords natin para sa chorus. 1 beses lang nung ating pattern hanggang dulo na yon. So, pagdating nyo dito sa dulo, yung E, is ibabagsak nyo lang siya ng ganito. Okay? Bago mag-interlude. So, tara, para mas magets natin ng mas mabilis, practicein na agad natin yung chorus natin. 1, 2, 3, go. So hanggang dito na muna ang ating part 1 para sa kantang to. At yung part 2 natin, i-upload natin yan soon. Pero para hindi ka mahuli sa ating mga uploads, especially para sa part 2 neto, huwag mong kalimutan mag-subscribe at hit mo na yung notification bell para lagi kang updated. At syempre habang hinihintay natin yung part 2 para sa kantang to, kung meron kang gustong tugtugin sa gitara, i-comment mo lang dyan sa baba at gagawa natin yan ng video. So hanggang dito na lang muna. Muli ako si Max from Guitar Tips and peace out.